Panoorin ninyo. Oh, ingay naman ito. Nakakatakot. Nakakagulat. Tapos kung magkakasakit ako sa puso. Ano ba yan? Ang mga susunod na eksena ng mga pusa o aso ay pawang walang katotohanan at PUROS katuwaan lang. Kung masyado kang sensitive, manood ka na lang ng ibang videos ng GOVANG at huwag KELIMUTANG mag-subscribe. Pengin naman ang pagkain dyan. Bilisan nyo na. Ay! Ano ba yan? Ay ano yan? Dikit-dikit. Kukunti naman yan. Ano ba yan? Parang iba ang amoy. Ay, pwede na to. Tsatsagaan ko na to. Habang hindi pa ako nakakabalik sa bahay namin. Uy, sino pa yung nagsasalitang yan? Garfield ang tawag sa akin. Ang pusang ito ay hindi si Garfield. Baka akala lang ninyo yun. Saan yung batang maingay na yan? Napakaingay talaga rito sa lugar na to. Diyos mio, Marimar. Naku po. Wala na bang iba nito? Wait lang. Doon kasi sa bahay namin, napakasarap ng pagkain. Dito, tiyaga-tiyaga lang sa pagpag. Na-lockdown kasi ako. Oh no! Di bale, makakabalik din ako niyan sa bahay namin. Nakakala siguro ninyo, ordinaryong pusa lang ako. Bakong arog kay to. Nakatira ako sa bahay ni Vice Ganda. Nakita niyo ba yung bahay namin? Pintuan pa lang, panalo na. May katulong pa kami ron. Tsaka ang pintuan namin napakaganda, napakalaki. Nako, eto na naman kami. Pagpag na naman ang pinapakain sa akin. Oh no! Hindi ko kasi may message si Tita Vice Ganda. Kung hindi ganito ang aking kakainin. Yan. Aba, para yatang may nagbibideo. Close up pa. Naku po. Napakahirap isipin. Napakaganda dati ng buhay ko sa bahay ni Tita Vice. Pero eto ako ngayon, kumakain ng pagpag. Aba. Saka sa amin pag may nagbibideo, ang ginagamit na pang video ron, maganda, may director pa. Dito wala, picture lang. Umurahin pang cellphone ng gamit. Ano ba yan? Diyos mio, Marimar. Ano ng buhay inidoy? Kung hindi lang ako na-lockdown dito sa Caloocan. Nako, sinasabi ko, napakasarap ng buhay ko dun. Di aircon ng bahay ko. Napakaingay dito. Tricycle na naman. Sa amin, subdivision, bawal pumasok ang mga tricycle. May kanya-kanyang sariling sakyan ng mga tao ron. Meron nga ako sariling katulong eh. Tsaka ang ginagamit naming sasakyan nila Tita, coaster. Alam niyo ba yon? Coaster ang ginagamit namin. Hindi kami gumagamit ng mga ordinaryong mumurahing sasakyan. Diyos mio, Marimar. Alam niyo ba yon? Panoorin ninyo. Oh, ingay naman ito. Nakakatakot. Nakakagulat. Tapos kung magkakasakit ako sa puso. Ano ba yan? Tsaka alam nyo ba, ang CR namin doon, napakaganda. Diyos mio, Marimar. Ang salamin, pagpasok mo ng CR, bilog, napakaganda. May salamin pa sa bandang taas.
Tsaka ang CR na ginagamit namin doon, mamahalin, hindi mumurahin. Nagkakahalaga ng mga 800,000 CR pa lang. Silver ang pagkagawa, galing ng Italia. Saan ka pa? Tsaka automatic yun. Nagpaplas ng kusa. At ang sidings noon, napakaganda. Naku, Diyos mio, Marimar. Para bang ang dating ay granite ba? Pero hindi siya granite, ha. Tsaka yung mga wall noon, matitibay, bakal. Napakaganda talaga. Ginastusan talaga ng tita ko yun. Baka akala lang ninyo. Pero ganun talaga. Nandito ako ngayon, kumakain ng pagpag kasi na-lockdown ako rito. Hindi ako ngayon makabalik doon. Hindi rin ako masundo rito kasi nawawala yung cellphone kong iPhone 11. Hindi ko pa na-message si tita. Buti nga, may nagmagandang loob sa akin dito na pakainin na lang ako. Tsaka baka akala ninyo, simple-simple lang ang bahay namin doon. May elevator ang bahay namin. Tsaka ang motif nun, industrial look. Medyo dark ang kulay. Hindi pang Halloween, ha. Baka akala naman ninyo pang Halloween. Hindi. Tsaka maraming alalay ang tita ko. May kanya-kanya rin kaming tagapag-alaga. Marami kami ron, walang biro. Tapos yung isa pang room doon, yung den. The aircon, kompleto. Ginastusan, ginastusan talaga. Hindi biro. Kagagawa lang nga nun, sa totoo lang. Anyway, wala tayong magagawa. Ako, nandito lang ako, kumakain ng pagpag. Ganun pa man, nagpapasalamat ako rito sa kay Bossing at pinapakain ako kahit pagpag lang. Hindi ko naman kaano-ano to. Ganun talaga, mabait to at magaling magbigay ng pagkain. Yun nga lang minsan nag-request ako ng sashimi, hindi ako binigyan. Bumalik na lang ako kay Tita Vice. Kay Tita Vice ko raw, sunod ang luho ko dyan, hindi. Siyempre, gusto ko rin naman manirahan minsan ng malaya, kaya ako yung namasyal dito sa lugar ng Caloocan. Yung bahay namin sa Quezon City, napakalaki nun. Bagong pagawa lang yun, sa totoo lang. Ang biro. Tsaka yung mga shelves nun, napakaganda. Ang accent din ay itim. Oo, wala nga biro. Ano ba to? Parang papaluin yata ako. Oh no! Boss, huwag mo naman akong paluin. Kumakain lang ako. Di bale, pagka baka akala nyo binibiro ko yun, pag nakauwi ako ron, magpapapicture kami ni tita. Mayaman yung tita ko. May boyfriend nga lang. Kaya maraming boyfriend yun. Iba rin ang diskarte nun sa buhay Ewan ko ba? Tsaka yung rep na two-door, maganda two-door. Maganda talaga. Yung ginagamit naming rep. Tsaka hindi kami pinapakain nun ng mga leftover. Alam mo naman si tita, alam nun. Tsaka may sarili-sarili kaming bet dun. Hindi ganun ang namin. Hindi ganun yung tita namin. Mabait talaga ang tita namin. Tita Vice, alam mo na. Marami rin kami ron. May kasama kami. May kasama kaming aso. May kasama kaming ilang pusa kami ron. Hindi ko rin nga alam. Pinakasikaso kami. Hindi kami pinababayaan. Ganun lang talaga. Nandito ako ngayon sa Caloocan. Kaya hindi naman squatter tong lugar na to. Pero talagang maraming tao tsaka magugulo. Oh no! Minsan nakakatakot man pero ganun talaga, wala tayong magagawa Ganun talaga ang buhay. Pero okay mag-alala, pag napunta balik ako ron kay Tita Vice. Magpapabideo ako tsaka magpapasalamat ako ron sa nagpapakain dito, Bossing. Okay mag-alala. Hindi ko kayo makakalimutan. Alam ko, mahilig kayo magpakain ng mga alagang pusa. Pero hindi ako street cat Hindi rin ako hungry cat. Katulad nung sinasabi ni Mr. Charlie Chaplin. Mali yun, mali. Ako merong bahay. Nagkataon lang na lockdown ako rito sa Caloocan. Hindi pa ako makakuha ng pass. Gawa nga ng kailangan pang i-swab test. Kaya nga nung sabi ko, ng iPhone 11 ko, na isang lako Kaya hindi ako makontak ni Tita Vice. Yan totoo. Alam mo, sa totoo lang, lagi kong binabantayan doon sa bahay ni Tita Vice, yung grotto.
Yung grotto, oo. Doon ako lagi na may malagi doon. Gustong gusto ko ron, masarap talaga ron. Tsaka alam mo, yung palibot doon maganda. Wala ka nang matutungtungan na lupa. Ganun talaga ron. Baka inaakala nyo. Tsaka meron kami sariling paliguan doon sa likod banda. Marami pang puno ron. Masarap talaga ron. Masarap manirahan doon. Gusto nyo sabihin ko yung subdivision kung ano? Baka akala nyo nagbibiro lang ako eh. Pero wag na, confidential kasi. Agpaiso. Anyamit din. Akala mo naman tong si Bicolano. Totoo lahat ang sinasabi. May patita-tita Vice pa. Hindi ko nga alam kung talaga bang kakilala niyan si Vice eh. Oh no! Tapos tita ang tawag niya. Naku, umalis na.